Sa videong ito, muli nating babalikan ang isang beach resort sa Pangasinan na mayroong white sand beach. Ganda guys. Masasarap na pagkain at mga magagandang accommodation kung saan talagang marirelax ang iyong katawan at isipan. Ang resort na ito ay perpekto para sa mga gustong mag-relax, mag-enjoy, at mag-create ng memorable moments kasama ang pamilya at mga kaibigan. Ito ang Masa Miray Cove Beach Resort na matatagpuan sa Sual, Pangasinan. Aalamin natin kung gaano nga ba kaganda dito, paano pumunta dito, magkano ang mga babayaran. Ito palang room namin is yung Premium Bali Villa. Price nito is Gaano nga ba kasarap ang pagkain dito at ano-ano ang mga activities na pwedeng gawin dito. Kaya tara, sana'y samahan niyo po kaming muli sa aming panibagong travel adventure dito sa Sual, Pangasinan. Let's go! Umpisahan na natin ang video. I wanna stay. I'm slipping away. Oh, so don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, but baby I love the rush. It overflows. It's out of control. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, baby I love the rush. It overflows. It's out of control, What's up guys? Good morning. Today is July 30. So meron tayong panibagong adventure, pero ngayon nakasakyan muna tayo. So andito tayo ngayon sa may San Miguel, Tarlac City. Ang biyahe natin today is pupunta tayo, magbe-beach tayo. Yan, pupunta tayo ng Pangasinan, sa may Sual, Pangasinan. Ililibot namin kayo sa may Sual, Pangasinan. Ayan, meron kasing ano dyan, White Beach. Actually galing na tayo dyan dati, pandemic days, 3 years ago, at sumaglit lang kami, so hindi namin masyadong nalibot. So ngayon sakto na invite tayo dyan sa may Masa Miray Cove. So pupuntahan natin yan at ililibot namin kayo, papakita natin kung gaano nga ba kaganda dito, kung gaano kaganda yung beach, at magkano kanilang rates. Siyempre papakita din natin yung kanilang mga rooms, pagkain. Yun, salamat po sa Masa Miray Cove Resort sa pag-invite sa amin ni Mrs. So yung Masa Miray Cove Resort sa may Sual, Pangasinan from Manila is nasa 4 hours and 56 minutes or 5 hours. Pero mula dito sa Tarlac, San Miguel, Tarlac, nasa ano lang siya, 124 kilometers or more than 3 hours. Yeah, 3 to 4 hours. Ayun, so ipapakita namin kung ano-ano mga pwedeng gawin doon, mga activities. Time check, 11:37. Siguro mga 3 PM andun na tayo. Yung check-in kasi natin is 2 PM. Bali 2 days tayo doon. Hindi pala, 2 nights tsaka 3 days. So yun, tara, samahan nyo kami. Let's go! Pangasinan. Napakaganda ng view dito sa kaliwa natin. Yung mga bundok na nakikita natin ngayon sa drone shot sa kaliwa, papuntang Daang Kalikasan. Napakaganda, di ba? Sana matapos na nila yung daan dyan papuntang Zambales. Balikan natin yan minsan.
para makita natin kung ano na update dyan sa may Daang Kalikasan. Bali magkakarugtong yan yung bundok ng Daang Kalikasan at yung sa may Daang Katutubo. Hanggang Zambales na yon, yung mga mountain ranges na yon. Nasa Labrador na po tayo. Welcome to Labrador. Ganda ng bundok oh. Show me your soul. Baby, I'll show you mine. Show me your soul. Honey, it's way past time. How expensive do I have to be? Need I spell it out before you get it, baby? Show me your soul. And honey, I'll show you mine. I'll show you mine. So ito, andito na tayo sa pinaka-town proper ng Sual, Pangasinan. Mukhang fiesta dito. Happy Fiesta, Sual! Anong date ba ngayon? July 30? Fiesta yata dito. Ayan o, may malaking parang ano yun, isda o. Galing ng ano nila, waiting shed. Tapos dito sa kanan natin, yung kanilang munisipyo, yan yung kulay white. Masyadong kita dito. Daming tao dito sa Sual. Ano, daming estudyante. Sual Central School. Welcome Barangay Kapantolan. Ganda ng mga agoo tree. Welcome Barangay ano daw? Pangaskasan. Ito ang Sual Power Station. Ito ay isang malaking planta ng kuryente na matatagpuan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Ito ay isang coal-fired power plant o planta ng kuryente na gumagamit ng uling bilang pangunahing panggatong upang makagawa ng elektrisidad. Ang Sual Power Station ay may kabuuang kapasidad na humigit kumulang na 1,200 megawatts. Ito ay isa sa pinakamalaking planta ng kuryente sa bansa. Ang planta ay gumagamit ng uling na ini-import mula sa ibang bansa para sa pagpapatakbo nito. Ang uling ay sinusunog upang magpakulo ng tubig na nagiging singaw na siya namang nagpapagana sa mga turbina upang lumikha ng kuryente. Ang planta ay pagmamay-ari ng Team Energy, isang kumpanya na pinagsamang venture ng Japanese firms na Marubeni Corporation at Tokyo Electric Power Corporation or TEPCO. Ang Sual Power Station ay napakahalaga sa supply ng kuryente sa Luzon Grid na nagtataguyod ng malaking bahagi ng elektrisidad sa rehiyong ito. Okay guys, malapit na tayo. 10 kilometers na lang or 25 minutes. Ayon kay Google, kakaliwa na daw tayo dito. Kasi yung diretso doon, nung palipad tayo ng drone, nakita ko na yun pala yung papuntang power plant. Ayun o, Masa Miray Cove, turn left. May signage naman. So bago makarating dun sa may beach, meron pa palang small community dito or barangay saan pwede nyo bilhin yung mga kailangan nyo, mga groceries, tubig, ganun. Pero alam ko, natatandaan ko, nung last kami nagpunta doon, may tindahan din naman. Ito, may signage oh, Masa Miray Cove, keep right. Pagkakatanda ko, yung last kaming pumunta doon, may mga bahay naman doon sa malapit doon sa mismong Masa Miray Cove. Tapos madaming mga ano doon, madaming mga beach resorts. Pero ang pinakamaganda yung Masa Miray Cove. Mamaya makikita natin yan. So yung daan guys, ito, masikip lang siya, parang one way. So kaya dahan-dahan na lang. Pero kung may makasalubong kayo, pwede naman kayong tumabi. Tingin ko kakasya naman, dalawang sakyan pag tumabi yung isa. Bigayan na lang siguro. Ayan po yung daan. Sementado naman, wala naman rough road. Kaya naman ng sedan.
may Love by Sur. Tapos paakyat ulit yung daan. Pero hindi naman siya ganun katarik. Sa ano lang, medyo lang. Puro fish pan dito. Oh. Ito may mga konting lubak-lubak. Pero hindi naman ganun kalalim yung lubak. Lapit na tayo. 7 kilometers na lang. Sitio Magetget. Okay, ingat ulit. Lapit na, 2 minutes na lang. So far, wala pa tayo nadaan na rough road. Bali yung daan, meron zigzag, paakyat, pababa, paakyat, pababa. Medyo masikip. Pero at least sementado lahat. Ito, kahit masikip siya, kasya naman tricycle tsaka sakyan, dalawa. Wala, ano to? Gumuho. Gumuho yung ginawa nilang pader. Andito na tayo sa Masamirey. Welcome Masamirey White Sand Beach. Pero hindi pa tayo dyan. Doon pa tayo sa mismong resort na. So dito rough road na siya. Dalawa lang sir? Oo. Dito na tayo guys. Hanap lang tayong parking. Yan, ito yung reception. Magtanong tayo dito. Hello po, good afternoon. Kay Ma'am Melis. Oh, mayroon pa tayong welcome drinks. Thank you. Ayun, iaatid na tayo ni Ma'am Melis sa ating room. Bali yung room natin yung premium villa. Tama po ba? Ayun. Ito na ba yun? Wow, meron tayong pool. Yun, wow. Wow, ang laki pala niya. Bali ito ma'am, magkano po ito? 14,000 po kapag weekdays. Pag weekdays, 14,000. 15,000 naman po kapag 15,000 pag weekend. Tapos, ilan po yung pwede dito, ma'am? good for 4 to 5. 4 to 5 packs na po yun. Ayun. Ito yung leaflet natin. Ayun, ma'am. Ito. Thank you. Wi-Fi voucher. May free wifi na. Yes. Then breakfast po, free na rin po siya with welcome drinks. Free breakfast and welcome drinks. So, ito yung kwarto natin, guys. Papakita ko sa inyo. Open mo. Ang ganda ng kwarto natin. Meron pa tayong smart TV dito. Meron tayong cabinet, may split type aircon. Ang laki ng bed. King size bed yata to, no? King size, no? CR. Wow, laki ng CR. Yung CR natin. Napakalinis. Sa kabila. Wow. Ito yung living room. Pwede tayo tumambay dyan mamaya after natin mag-swimming doon. At meron din TV dito. Tapos ito lang yung pool, oh. Nasa tabi lang ng room mismo. May sariling aircon din yung living room. Tapos, bali dalawa yung CR niya. Ito, meron pa isang CR dito. Linis, oh. Ganda, ang ganda dito. Tapos, meron din silang
beach spa massage services. Ayan. Kung gusto niyo magpa-massage. At meron tayong tea dito, merong pang-init ng tubig kung gusto niyo magkape or gusto niyo mag-tea. Tapos mamaya may kasama ng dito mineral water, dalawa. Tapos dito nakaka-relax. Ito yung pool, pakita ko. Tapos ang ganda ng mga bubong ng mga rooms. The chairs are on the table. The floor has been swept. It's closing time. Ang ganda ng mga rooms, ang ganda ng mga design. It's a long time since I've slept. But things are moving forward. I'm ready to move on. Heading for a brand new start at the break of dawn. Here I come, you better watch out, you better beware. The rumor is out, nothing can stop me. I'm going for gold. I'm out of the dark, I'm out of the cold. Ayan, so swerte tayo. Meron pang isang slot or spot dito. Nilipat na natin yung sakyan natin dito, malapit sa ating room. So yung room natin ayun lang, doon sa taas. Pero hindi tayo mahirapan magbuhat ng mga gamit. Tignan natin yung dagat habang maliwanag pa kasi mamaya madilim na yan eh. Ganda. Ang ganda ng mga rooms. At meron din pala silang restaurant dito. At merong CR dito sa tabi ng pool. Ito yung dagat. Ito yung beachfront. Puntahan natin. Ayan, white sand siya. Napakaganda. Ayan na yung dagat oh. Dito sa tabi ng dagat meron silang mga cottages. Ayan. Parang masarap tumambay dito mamayang gabi ah. Ito na yung dagat. Ganda guys. Hi sir. Tapos merong ano dun oh, may malit na isla, bundok. Napupuntahan po ba yun sir? Pag nag-island natin po, yan po yung... Ah, hindi siya pwede lakarin no? Lalim. sir. Ayun. Kahit lang ngayon yan sir, medyo may kalayuan na. Malayo din oh. Relax dito.
So tara, baba muna natin yung mga gamit natin. Sige po, thank you sir. Masarap tumambay dito mamaya oh. So meron pala silang day tour dito. Yung day tour nila is 400 per head. Tapos yung cabana is 1,000 pesos. So kung dalawa kayo, 800 at saka 1,000 pesos. Bali yung isang bed pala dito. Dito sa may sala ba tawag dito or living room. Pull out siya, ayan oh. So kung since dalawa lang kami, since ano kasi to eh, good for 4 eh. 1, 2, 3, 4. Or 5, 4 to 5. So since dalawa lang kami, hindi na namin kailangan to. Oh, di ba? Mas maluwag. Okay guys, luto na daw yung dinner natin. Pinaserve na namin ng 6 PM. Saan kaya tayo? Ay wow! Apaka-romantic naman dyan. Enjoy ka, enjoy. Yes. Huwag mo na akong babawalan mag-ride ah. Wow! Napaka-romantic naman. Diyan tayo kakain guys oh. Ayan, ito na yung dinner natin. Ang dami pala. Yung bulalo salpiyaw po sir. Ito yung bulalo salpikaw. Wow, may bone marrow. Cherry garlic po na alimasag sir. Ito yung alimasag. Yes. Lechong kali sinigang po. Chon kawale sinigang. Tapos meron tayong plain rice. Pero nagsiserve din sila ng mga flavored rice. Di ba meron din kayong mga... Meron po. Madami, may iba-iba. Kaya lang kasi kami mas prefer namin yung plain rice. Uy, meron pa palang ganito oh. Tawag pag may kailangan ka. Pindutin mo lang to. Press na lang po yan pag may kailangan. Sige. Ilalagay ko lang po yung soup na... Soup ng sinigang? Sinigang. Ayun. Sige, sige. Yun oh. Guys, tignan nyo, napaka-romantic naman dito. Oh, yung dinner natin oh, bang. Tapos, ito yung view natin oh. Napakaganda. Guys, oh, sarap nito oh. Bone marrow. Ayun yung in-order namin, yung alimasag na chili garlic kasi mahilig ako sa spicy. Pakita mo yung isa. Ito. Sarap nito. Tapos meron tayo ditong sinigang na lechon kawali. Sarap. Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. Okay guys, eto na. Nakaligo na tayo. Sarap. Yung shower may heater. Napakasarap maligo. So ito na yung mga in-order natin ngayong gabi. Meron tayong iced coffee. Meron tayong hot coffee na napakaganda ng pagkakagawa. Tapos, meron tayong nachos dito. Ang dami pala nito. Meron din tayong fries. Chibog ulit bago matulog. Para bukas malakas tayo. Kasi bukas, pupunta tayo ng 100 Island. Ayan, papasyal namin kayo dito sa may Alaminos, 100 Island. So, magbabangka tayo mula dito sa may Sual, dito sa Masamiray, papunta dun sa may 100 Island. Sarap! Kagandahan pa dito, may wifi. So, kung may dala kayong laptop, pwede kayong magtrabaho dito. Habang nagre-relax, pwede kayong magtrabaho. Kung naka-work from home kayo. Mamaya, pwede tayo mag-Netflix bago matulog or pampatulog, kahit isang episode lang. Tapos bukas ng umaga tayong gigising, 8 AM aalis na tayo, papuntang 100 Island.
that I could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light. See how you've grown while you roam in the streets all alone. And all you can see, thinking about what your life came to be. You're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light. Good morning guys, so time check 8 AM na, punta na tayo ng 100 Island. Nag-take out na rin kami, dadali natin sa bangka, dadali natin sa 100 Island kasi baka magutom tayo doon eh. Good morning sir, anong pangalan mo sir? Ayun, shout out kay Sir Ronnie. Saan po yung sasakyan natin bangka? Ito, wow, ang ganda. Sir, magkano bangka pag kunwari dito hanggang 100 Island? 4-5 po. 4-5, pang ilang katao na po yun? Maximum tayo 1 to 10. 10, ayun, maximum 10. Tapos gano'n po kalayo? 40 to 45 minutes, sir. 40 to 45 minutes. Ayun. Tapos ano yan sir, iikutin na natin yon. Bumaba kayo. Opo, baba. Tapos pagkasawa kayo sa isang island, lipat po kayo. Ayun. Sabihan nyo lang po yung mga boatman po natin. Sige, sir. sige. Okay, so tara, libutin natin ang 100 Island. Let's go! Oh, I'm slipping away, so don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze, so where do we go, nah, nah? Just let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away, so don't let me go now. The love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Oh baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control. I'm in love. I'm in love. Yeah. I'm slipping away. Yeah. Just like I am dreaming, walking around in this love haze. I wanna stay in this feeling, but let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away. Oh, so don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Ang 100 Islands National Park ay isang tanyag na destinasyon sa Alaminos, Pangasinan. Binubuo ito ng mahigit na 100 isla na matatagpuan sa Lingayen Gulf. Kilala ang lugar na ito dahil sa magagandang tanawin, malinaw na tubig at mga puting buhangin. Ang mga isla dito ay perfect para sa iba't ibang aktibidad gaya ng swimming, snorkeling, diving at island hopping. Ilan sa mga pinakasikat na isla ay ang Governor's Island, Quezon Island at Marcos Island. Makikita rin sa Governor's Island ang isang view deck na nagbibigay ng napakagandang tanawin ng buong 100 Islands. Bukod sa natural na ganda ng mga isla, mayroon ding mga kuweba na maaari mong tuklasin. Talagang isa itong paraiso para sa mga mahilig sa kalikasan at adventure. The love is exceptional. It fills me up. It's out of control. But baby, I love the rush. It overflows. It's out of control. Okay, time check 8:57 AM. Ito, andito na tayo sa may Quezon Island. First stop natin,
Welcome to Quezon Island. Tayo lang tao dito. Walang masyadong turista ngayon. So pagdating dito, babayad muna tayo. Dito sa may information. Good morning po. Ano po yung mga babayaran dito? Entrance fee po, environmental, tsaka insurance po. So guys, ito yung binayaran natin lahat dito. Bali 240. Entrance na to sa lahat ng island. So sabi ni Kuya, guest house daw yan, yung nasa gitna. Pangilang katao, Kuya? Mga 8 daw. So may kuryente na yan, may generator. Dadalhin mo na lang yung pagkain, Kuya, no? Pero pag dito, meron din mabibila ng pagkain dito? Meron din naman sir, may canteen dyan sa taas. Ayun, may canteen din naman pala. Ayun, meron pang isang guest house dito. Pag dito sa Quezon Island, meron silang 3 guest house. So pili na lang kayo saan nyo gusto mag-overnight dyan. Paano sir, kung kunwari meron gusto mag-overnight, may mga contact number ba? Ganon? Facebook? Sa tourism sir, pwede kayong mag-inquire doon. Sa tourism. Sasabihin lang po sa tourism. Reservation. Ito guys, tignan nyo, ang ganda Ito, pwede kayong mag-overnight dyan Tapos may white sand din sa baba. Ito yung isang guest house. Ayan guys, so meron din silang pavilion dito. Pwede tumambay dito yung mga tourist, no? Pwede sir. Tapos may kainan din. Nire-rent po yung mga table dyan. Ayun, nire-rent daw yung mga table. Okay guys, dito sa Quezon Island, merong signal. Ito, LTE. Gamit natin ngayon ni Smart. Meron siyang signal. Ayan guys, pwede tayong magpaluto. Magkano po? May dito 300 sa tapos 400 dito o 1 kilo sa malalaki. 1 kilo, 400. Opo, dito sa malalaki po. Dito Tapos sa, libre paluto. Libre. Pero dito po sa mismo 100 Island, bawal daw po mangisda, no? bawal talaga. Bawal. Huliin ka talaga sir. Hulihin ka. Kasi daw, yung yung 100 Island is sanctuary na siya. So, tatanim din sila ng mga corals dito. Kasi malakas yung alon, nasisira yung mga corals. Kaya, yun, para ma-maintain nila, naglalagay sila ng mga corals. At, ayun nga, pinoprotektahan yung dagat dito, yung mga isda. Kaya, bawal manghuli para sa mga manging isda. Salute sa ating LGU sa pagprotekta ng dagat nitong 100 Island. Meron daw hanging bridge dito. Puntahan natin, dito yung daan. Mas malilim daw yung daan dito. Ladies first. Wow! Rock formations! So, ito yung isang guest house nila kung saan pwede kayong mag-overnight. Pwede kayong pasukin? Ay, hindi pwede, sayang. Only authorized persons are allowed. Ito yung guest house 2. Ito yung nasa tabi ng hanging bridge. Yan. Wow! Ang ganda. Medyo yumuyug-yug yung yung bridge, pero okay lang, hindi naman malikot. Woo! Woo! What's the angle? I'm not playing that game. It's the same business with a different name. Who's the target? Sorry, I'm not in the market. If I quit buying, you can't sell me anything. No thanks, I'll pass. I don't want any of that. I'll just take my chances. Oh, tara, next island naman, or subukan natin mag helmet dive. Yun ang gusto kong ma-experience kasi hindi namin nagawa sa Boracay yun eh. So dito sa 100 Island, meron din sila nun. Guys, pakita ko yung sand dito sa may Quezon Island. Oh, di ba? Mala Boracay na sand, ayan oh. Tapos, ito yung dagat dito. Mukhang masarap din na maligo dito ah. Linaw oh. Tapos may nagtitinda ng ice cream dito kapag gusto niyo mag-refresh. Ang pino ng buhangin no. Tingnan niyo guys oh. Pino oh.
Tapos puting-puti. Oh. Ito parang Boracay yung ganito. Sa Boracay kasi ganito kapino yung ano, buhangin nila dun eh. Ice cream muna tayo kasi mainit eh. Wow. Malalaki na sa. Buhay pa ka guys, oh, gumagalaw siya oh. Buhay. Bagong kuha lang talaga. Ay parang nakakatakot. Ay parang nakakaawa siyang kainin. Mamamatay niyan. Hindi sir. May sige. Tapos paano po kakainin yan? Ako nga. Ito, buhay na talaba. Nilagyan lang namin ng suka. Tapos kakainin ko ng diretso niyan, kuya. Baka lumaban, kuya. Hindi lalaban to. Kakainin na kita, sorry ha. Manamis yun sir. Manamis na miss. Oo. Ang sarap. Simutin natin. Sabi sa'yo, masarap ang talaba eh. Sorry talaba. Parang nakakawa siya kainin kanina buhay eh. Sige, bili po kami 1 kilo. Sir, pag niluluto ko to sir, masarap sir, para siyang dugo na ano, orange, pero pag naluto na orange na orange. Parang balot to sir. Ah, parang balot. Manamis-tamis din. Pwede din po namin tikman. Oo sir. Ah, yun so. Ganyan siya. Niyan ulit sa suka. Oo sir. Parang dumudugo pa kuya. Ganyan Parang- talaga yan? Oo sir. Ganyan lang. Ikaw mo, lagyan mo ng suka. Pero mas Lagyan mo ng suka. masarap Sige to, nga. sir. Sige, try. Subukan natin. Videoan mo ako. Ng suka. Ito guys, kakain tayo ng ano. Alien. Para siya alien. Ano po tawag dito? Pangkalangan sir. Bangkalangan. Yan ka lang. Bangkalangan. Cheers. Buhay pa to ha. Ay na, di plastic man. Ay, meron pa kuya. Pwede pa kainin yun. Oh. Ano ito kuya? Parang dugo? Oo sir. Kulay Ganyan black oh. talaga yan. Sa, Ano yan sir? Taba niya yan. Matamis sir. Nasang dagat. Matamis, sarap. ito pa isa, para matikman mo lang. Tingnan namin. Oh, Ito. yan din. Oh. Ito mas madali palang busan. Pinukpok lang ni ma'am. Ano po tawag dito? Kabibe. Kabibi. Tikman mo yan. Yung laman naman. Masarap lahat yan. Masarap yung mga tinda namin. Bagong kuha lang talaga lahat. Lapit mo. Ito po paano kinakain? Nilalagyan din ng suka. Opo, suka. Suka ang katapa. Masugat ka, sir. Lumalaban natin, lumalaban. Lumalaban. Ito siya, yung para hindi ka masugat. Matanggal yung Masugat ka, sir. Ayaw din nila. Yan. Ito yung kabibe. Lagyan mo ng suka. Ito naman kabibe, puti yung laman. Hindi katulad nung kanina, orange na pula. O, lagyan daw natin suka. Suka. Uy! Uy! Okay. Kabibe. Kabibi. Cheers! Mmm! Ito, malambot yung labas ng ano, kabibe. Tapos sa gitna, meron siyang parang matigas. Ano mas masarap sa tatlo? Masarap sa tatlo. Pinakagusto ko. Ito. Ito pinakagusto ko, kabibe. Kasi yung talaba, nung kinain ko, buhay pa siya, gumagalaw-galaw. So, medyo naawa ako sa talaba. Tapos ito naman, mukhang alien kasi. Mukhang alien pero masarap din to. Ano po kasi pangalan? pangkalangan sir. Yun. Yun. Ano pa? So, Pangkalangan yan. Bangkalangan, tsaka yung kabibe. Masasarap. Galing, ito daw mga to, galing sa Anda. Shout out sa mga taga Anda. Vlog ni Jim. Balik ako dyan minsan. Pag napasyal kayo dito, bili din kayo sa mga lokal para at least natikman na natin yung pagkain nila. Nakatulong pa tayo, di ba? Saka masarap. Sarap talaga. Ate, salamat po ha. Anong pangalan niyo po? Ruby, sir. Ayun, salamat po kay Ma'am Ruby. Bye-bye. Malay mo magkita tayo sa Anda. So, tara. Next destination naman tayo. Dito maganda din maglakad-lakad oh, dito sa taas. Sige nga, daan ako dito. Good morning po. Ayan. Uy, meron palang halo-halo dito. Halo-halo, soft drinks, tubig.
Burger! Kompleto pala dito, di ka magugutom. Good morning po. Morning po. Ito, lakad-lakad tayo dito. Ay, si Mrs. oh. Bayang. Oh. Ganda oh. Ang linaw ng tubig oh. Nung naglalakad-lakad ka lang dito, nakaka-relax na eh. Tsaka presko kasi may mga puno. Siguro pag sobrang dami ng mga turista, dito na bumababa yung iba. Tapos dito may mga rock formations. Ang ganda. Tapos dun sa taas, may gazebo. Yan. Ah, may daan siya. Ito. Ano natin? Ganda. Tapos may mga ibon. May sirena dito oh. Tapos dito, anong meron dito? Ah, white sand din dito guys oh. Para siyang kuweba. Oh. Ayan oh, puting-puting yung buhangin oh. Wow. Ini guys. Ay, may isda oh. Hello isda. Galing. Tapos may tali dito. Para saan kaya yung tali na to? Oh. Tali. Ah, yung tali na to siguro para sa mga bangka. Feeling ko lang kasi mayroong malaking tali doon oh. Tapos mayroon pang isang island doon. Makapagal Island. Ay, nababasa ko mula dito. Ayan, kaya tayo galing sa taas. Ay, nabasa natin ang drone natin. Oh my goodness. Tara, punta na natin sa Mrs. Pero ang ganda dito, nilinaw oh. Yung drone nabasa yung drone natin. Sana hindi pumasok sa loob. Medyo malalim din kasi. Pangatlong beses ko na dito sa 100 Island, pero ito na yung pinaka best na experience. Ayan, pag bumili kayo ng crabs, dito niluluto ni na ma'am yung crabs nila. Ayan, galing, may LPG sa harapan no. Tara na, helmet diving. Let's go. Monday morning blues. I open my eyes and I'm greeted by a cute little smile. The world is new with you by my side. Everything is beautiful to... So ayun pala yung Quezon Island, doon tayo galing. Umikot lang pala tayo papunta dito. Halos katabi lang pala niya. Ito na. Helmet diving, let's go. Ay, hello. Kamusta yung ano? Nag-dive po kayo? Opo! Maganda, maganda. Kaya po namin kayo mga... Maganda ba? Maganda? Okay na lang. Wala naman octopus sa ilalim na malaki. Ayun, safe. Nakakamatay. Pwede mo magpa-picture fan mo. Ay, sige po. Ayan, shout out kina ma'am. Anong pangalan niyo po? Eunice po. Eunice, Elise, tsaka si Sir. Pa-shoutout na din po namin. Nanay po namin. Elsie po. Ayan, shout out po kay Nanay Elsie. Yun dito kami ngayon sa 100 Island. Yay! So guys, kung wala kayong dalang action cam, dito meron silang action cam. Tapos may binibenta silang SD card. Magkano yung SD card? 500. Ayun, 500. Tapos, isi-save nila dun sa SD card mo. Pwede mo nang iuwi nun. So, may record ka na dun sa ilalim ng tubig. Pwede na. Okay, bago tayo bumaba sa ilalim ng tubig, meron tayong sign na waiver. Nakasaad dito na kapag nalunod ka, bibigyan ka ng 2 million. Ay, alis tayo. Bye-bye! Nice meeting you. Kita-kits sa kapas. Name.
Oo nga pala guys, kung pupunta kayo dito sa 100 Island, magdala kayo ng cash nyo kasi kami wala kaming dalang cash. Pero buti na lang, pumayag si Sir, ano pangalan mo Sir? Abet sir, abet. Buti na lang, pumayag si Sir Abet, Gcash yung payment natin. Ayan, si Sir Abet po yung magbe-briefing sa atin bago tayo bumaba sa ilalim. Okay ma'am sir, explain ko lang po kung paano gamitin yung helmet. Makinig lang po muna tayo. Madali lang pong gamitin yung helmet. Papatong lang sa may balikat nyo. Balikat. Tapos may handle po siya sa harap, ito po yun. Lagi nyo lang pong hahawakan. Huwag nyo lang po siyang hilahin pababa. Dapat lagi lang pong naka-level. Wag hihilain pababa. Yes sir. Kasi pag nahilahin nyo siya pababa, yung tubig papasok. Okay. Sa loob po ng helmet, kung paano kayo huminga dito sa taas, ganon din lang po pag nasa ilalim na kayo. Normal lang, dahil yung tubig hanggang sa may leg nyo lang. Di po Normal lang po yun. Yes Okay. po. Ang concern lang po natin dyan about sa pressure ng tubig. Pressure. Habang bumababa po kayo, makaranas kayo ng pagsakit ng tenga. Pero may paraan po yun para matanggal. Kailangan nyo lang mag-equalize. Yung isang Paano? kamay, ipasok sa loob ng helmet, pisilin ng ilong, saradong bibig, tapos blow sa ilong para sa tenga nyo po lalabas yung pressure. Try nyo po. Ganito daw. Pilitin nyo lang magpalabas ng hangin sa ilong, sir. Ayun. Papalabas yung hangin dito. Para naman po magkaintindihan kayo ng mga diver sa ilalim, gagamit kayo ng mga hand signal. Sign language. Ito po yung up pag gusto nyo na umakyat or Up. time's up. Ito naman po yung down. Bababa. Apo. Ito po yung okay natin. Huwag nyo lang po kalimutan yung okay at yung up. Para saan yung okay kuya? Na okay Kung lang okay yung kayo. pakaramdam namin. Opo. Mm. Pag nag-sign po yung diver sa harap nyo ng ganito, ibig sabihin po nung tinatanong kayo kung okay kayo o hindi. So Tapos? kailangan nyo pong mag-response sa kanila ng ganito pag okay kayo. Wag ganun. Baka Kasi itaas pag ganito, tayo. Alam nyo na pong mangyayari. Sige. Ganun po, problem. Halimbawa po masakit yung tenga nyo, hindi maka-equalize. Oo. Mag-sign lang po ng problem, tapos ituro nyo lang po yung tenga nyo. Ganun, problem. Opo. Agad naman po kayong tutulungan ng mga diver natin. Ayun. Sunod po, luhod. Luluhod po kayo para makita nyo ng malapitan sinimo at yung mga giant clams. Yun, luluhod tayo dun. Wow. Tapos ang last po, stop. Baka may gusto kayong puntahan na hindi dapat puntahan o kaya hawakan na hindi dapat hawakan. So maglalakad-lakad tayo dyan Yes sa po, ilalim. Okay. Ulitin ko lang po yung mga hand signal, ma'am sir. Up, Up, down, down, okay, okay, problem, luhod, stop. stop. Ano kasi tanong, gaano po kalalim? 12 feet lang, sir. 12 feet. Handa ka na ba? Natatakot si Mrs. Ito yung mga diver natin, sina sir, hello! Okay, ready sir, hawak sa handle ha, bilang sa hagdan. Pero pagka nasa ilalim ka na makaya. Hawak sa handle ko na. Di ba, maganda po. Pero yung gagawin mo naman, baka ito naman ito. Baka mo naman ito. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Ito na po yung kukunin niya yung kwan.
tayo ngayon, pinasok ko yung GoPro. Ito yung nakikita natin ngayon dito sa loob. Sarap, ang ganda ng ganitong experience. Narinig niyo ba yung hangin? Grabe yung mga giant clams. Ginawakan natin kanina, ang lambot. Ang lambot ng itlog. Tapos pag ginawakan mo pala siya, nagsasarado siya. Ang galing. Yung outer ng clamp, ano siya, bato. Tapos pag ginawakan mo, magsasara siya. Kamusta sa loob, sir? Sarap! Pwede ba lumaway dun sa baba? Guys, abitin tayo. Oh. Baba ulit tayo. Grabe, solid ng experience yung hinawakan ko yung clamp. Natakot ako nung una kasi parang meron siyang hininga, no? Sir, buhay po siya. Buhay yun, no? Grabe. Akala mo bato lang tapos magsasara siyang gano'n, no? Huwag ka lang masyadong papaganon, sir. Tama, babaw mag-sugat ka. May pating! May pating daw, guys! Totoo, may pating! Pero malilit lang. Hindi sila nakagat. Mga bamboo shark lang yun. Guys, may pating pala dito, kaya lang maliit lang daw, hindi nakagat, mabait sila. Kandidila lang. Ay, bako! Ay, daming isda, tumatalo, no? Wow! Bilis yata yan eh. Guys, tignan nyo yung mga isda dito. Hindi sila gumagalaw. Basta. Ayos ba? Enjoy? Enjoy ah! Enjoy, dami isda oh. Tingnan mo sa paligid mo, dami isda oh. Sarap! So guys, nga pala yung bayad dito is 400 per head. Tapos 15 minutes po, no? Yung 15 minutes na yun, solve na kayo guys. Napakaganda. Okay, go up, problem, luhod. Live your life within the moment, moment. And don't go wait until the morning, morning. You never know when it is over, over. All that I know is we'll get older, older. So let us dance this night away. Our bodies move to the groove and the light that flickers. We get lost in the crowd, it's getting thicker. We get away from the drinks and chatter. Haven't said a word, but it doesn't matter. Feel the air get thinner. Standing in a blurry dream. No one. So ito, andito lang tayo sa Marcos Highway. Marcos Island pala. Kasamahan tayo ni Sir Jerry dun sa cliff diving. Tapos dito sa Marcos Island, white sand din siya. Ito yung dagat niya guys. Puno ng mga white sand dito, ang daming white sand. Bang! Bye bye! Maiwan si Mrs. kasi ayaw niyang tumalon. Takot daw siya. So kailangan natin ng life vest guys. Bawal tumalon ng walang life vest para safe palagi. Malinaw ng tubig. Puting puti yung sand oh. Ang ganda. Mala golden sand. So akit tayo dito. Ay ito na pala. Wow. Ay amoy ano. Amoy paniki. Okay. Ang taas din pala.
Are you going to jump? Yes. Wow. How about you? You going to jump? Yeah, I'm gonna jump from the low one. Wow. Yan, ang tarik. Ang tarik pala. Mataas pala siya, guys. Boom! Lakas ng loob ng bata, oh. Boom! I don't wanna do it like this. Galing! Guys, ito na. Talo na tayo. Sabay ba tayo? Okay. Let's go! Woo! 1, 2, 3! Hello, where are you from? I'm from America. From America. Wow. How about you? Same? I'm from Baguio. Baguio City. you both are so brave. Can you tell my viewers to subscribe? Yeah. Subscribe from J4. Thank you. J4. Alright. Subscribe. Thank you. Bye. Sinalo na natin, oh. Ito mababaw lang. Basta tayo tumalon. Pero yung doon mataas. Mas mataas daw siya ngayon kasi mababahin daw yung tubig. So, pagtalon nyo mula dito sa cave, lalabas tayo dito, lalangoy tayo palabas, papunta dun sa boat natin. Tara. Ayun po yung loob ng cave. Ganda, oh. Guys, nabitin tayo. Tatalon ulit tayo. Let's go. Sa una lang nakakatakot. Second try. Let's go. Okay guys, good morning. So, third day na namin dito sa may Masamirey Cove Beach Resort. Today is August 1, 7:25 AM. So, bago natin tapusin ang video na to, subukan natin sagutin ang lahat ng mga posibleng mga tanong nyo. Okay, una, paano nga ba pumunta dito? Bali, kami ang ginawa namin, nag-Google Map lang kami, Masamirey Cove Resort. Tapos yun, nandun naman siya sa Google Map. Yung daan papunta dito, sementado naman lahat. Pero kapag malapit ka na sa mismong resort, medyo masikip na yung daan. Pero sementado pa rin. Tapos meron pataas, may pababa, pataas, bababa, zigzag. Hindi naman siya delikado. Kaya naman ng lahat ng klase ng sasakyan. Tapos, ano pa ba? Yung rate. Okay, pag-usapan natin yung rate. Ito palang room namin is yung Premium Bali Villa. Price nito is 14,000 kapag weekdays. Tapos 15,000 naman pag weekend. Ang kasya po dito is 4 to 5 packs. Tapos dalawa siyang room, dalawang CR, may dalawang TV, dalawang aircon, at meron kang sariling pool. Yun ang kagandahan nito. Sobrang marerelax ka talaga. Okay, pag-usapan naman natin yung food. Ayan, pinaka-paborito ko dito. Napakasarap ng pagkain nila. Akala mo kumain ka sa mamahaling restaurant. Lahat ng in-order namin masarap. Actually ngayon si Mrs. andun na, nag-breakfast na sa restaurant. Kaya wala siya dito ngayon. Okay, yung beach naman, pag-usapan naman natin yung beach. Oo nga pala, yung beach dito, may mga sea urchins, tsaka mga jellyfish. May nakita ako dun na signage na beware of sea urchins and jellyfish. Kaya kung maliligo kayo dito sa beach nila, huwag kayo pumunta sa medyo malalim. So, pero dito sa mababaw, wala naman. At hindi naman mabato dito sa mababaw na part. Kapag pumunta kayo dito, try nyo din yung 100 Island na package. Yung boat is 4,500 daw. Tapos, yun, may enjoy mo na yung 100 Island. Iikot ka na ng bangka dun sa lahat ng mga gusto mong puntahan dun sa 100 Island. Yung boat ride mula dito hanggang 100 Island is nasa 30 to 40 minutes lang. Malapit lang siya at yung dagat hindi maalan, kalmado siya. Okay, ano pa ba mga pwedeng gawin dito? Ayun, meron silang mga activities. Meron silang kayaking, may crystal kayak kung saan pwede kayo mag-picture-picture. May colored kayak. Meron din silang massage. Massage nila, imamassage ka mismo sa loob ng iyong kwarto. May dala silang bed. Ano pa ba? Yung room. The best yung room. Yung higaan namin, yung bed, napakalambot. Yung mga unan. Tinitignan nga ni Mrs. kung anong brand yung mga unan nila. Tsaka, comforter.
Ang lambot, napaka-komportable, sarap ng tulog namin. Tsaka yung bed, nalambot talaga. So kung may mga additional na katanungan po kayo, message lang po kayo or comment lang po kayo sa baba at subukan natin sagutin lahat yan. Okay? So, bago natin i-end dito, gusto kong magpasalamat sa Masamirey Cove Resort sa pag-imbita sa atin dito sa kanilang beach resort. Sobrang nag-enjoy po kami. O nga pala, yung mga staff, sobrang babait. Pag nakasalubong mo, naka-smile sila. Alam mo na talagang well-trained sila at napaka-humble, napaka-accommodating. Shout out sa lahat ng mga nag-serve sa amin. Sa lahat ng mga staff ng Masamirey Beach Cove Resort. So, ayun. Once again, salamat po. Maraming salamat sa panonood. Sana ay nagustuhan niyo po ang ating video at syempre kung nagustuhan niyo ang ating video, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe at pakihit na rin po yung bell notification button para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na videos. Maraming salamat po, enjoy palagi at ingat palagi. So, kita-kits po sa mga susunod na videos. This is J4. Ciao!